mga naagrabyado dahil sa mga katiwalian namin ng tumapay yung tatay ko, si Jaime Sagrado. Safe na si Moy, kuya. Makakasama na ulit natin siya. Uy, bis naman. Oh, Brad, good news to. Bakit hindi ka masaya? Masaya naman ako. Iisip ko lang kung mapapatawag pa ako ni Moises. Oo naman, Brad. Parang hindi mo kilala tropa natin, ah. Babalik na ang lahat sa dati. Masyadong malungkot, Brad. Ay! Sorry, Brad. Sorry. Wala ka na. Sorry, Brad. Sorry. Bukas na eh. Si Moises magpapawalang sala na. Si Sir Ralph, no? Tapang din para gawin to sa sarili niya pagpamundo. Ang tapang ba hindi nagsasabi ng katotohanan? Masaya ako dahil papawalan sana si Moises, pero paano naman ang kapatid mo?